At uh, muli no mawag palang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa ating lahat mga kapatid. At uh, tayo po ay magninilay naman sa ibanghelyo natin para sa araw na ito. Ibanghelyo po natin ay kinuha ayon kay San Juan. Ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa. At ang nagsasalita tungkol sa mga bagay, Lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa langit. Pinapatutuhanan niya ang kanyang nakita at narinig, ngunit walang naniniwala sa kanyang patutuo. Ang naniniwala sa kanyang patutuo ay nagpapatunay na ang sinabi ng Diyos ay totoo. Ang isinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos sapagkat lubusang ipanagaluob ng Diyos ang kanyang isperito. Iniibig ng ama ang anak at, ini at ibinigay niya rito ang pamamahala sa lahat ng bagay. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating uh, Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hiso Kristo. Sa gabing ito, mga kapatid, ay atin pong uh, napakinggan ang ebanghelyo natin na kung saan ay totoong nangyayari o nangyari talaga sa buhay ng ating Panginoong Kristo na noong siya po ay naparito, nagkatawang tao, no, nag, nagpakababa ng kanyang uh, nagpakab nagpababa nagpakababang loob no nagkatawang tao siya po mga kapatid ay hindi rin pinakinggan no he was been ignored of uh, many people and hindi po siya pinakinggan hindi po siya pinaniwalaan, kahit na po na ang kanyang mga pinagsasabi ay katotohanan, galing nga sa Ama, dahil siya po ay galing sa langit. At dito po si Banghel natin ngayon ay uh, ipinapahiwatig po sa atin na ang mula sa taas ay dakila sa lahat, ang mula sa lupa ay tagalupa at nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Ito, ito ang bagay na ipinapahiwatig po ng Panginoong Iso sa atin na dapat ay maunawaan po natin na ang kanya pong mga salita ay dapat po ay nasa sa atin, no? Na pinapakinggan, pinaniniwalaan, at sinusunod. Kasi kung titingnan natin sa verse 36, ang sinabi po dyan, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Pero hindi po nagtapos doon ang sinasabi po sa talat o sa chapter na ito. Sinasabi pa po sa karugtong, ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. So, ibig sabihin pala mga kapatid, it's not enough to have a faith para po magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Rather, kailangan po natin mga kapatid na sumunod sa anak. Paano ba ang pagsunod sa anak? Kung titingnan po natin, ang sabi po ng Panginoong Isu so Kristo sa Matthew chapter 25, verse 31 to 46, kailangan po natin gumawa ng corporal works of mercy which is uh, kailangan po natin magpainom ng mga nauuhaw, magpakain ng mga nagugutom, magbigay ng damit sa mga walang damit, bumisita sa mga nakabilanggo, bumisita sa mga nagkakasakit. Ibig sabihin, in short mga kapatid, kailangan po natin gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Kaya hindi po garantiya sa atin na sasabihin lang natin na it is, this is very enough for me because I have faith in God. Hindi ko na kailangan po ng simbahan linggo-linggo para magsimba. Hindi ko na kailangan pang gumawa ng kabutihan sa aking kapwa. No, that's very wrong mga kapatid. Dahil ang requirement ay kailangan sumunod po sa kanyang anak. At isinabi po ng kanyang anak, ng anak ng ating uh, Diyos na Ama, which is ang ating Panginoong Isu Kristo, sinasabi po na kailangan gumawa po tayo ng kabutihan. Because it will be not enough na mayroon lamang tayong pananampalataya. Kasi kung babasahin po natin yung Matthew chapter 7 verse 21, hindi lamang ang tumatawag ng Panginoon Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng, ng langit kundi no yung talagang tumutupad no sa kalooban ng ama ano yung kalooban ng ama syempre sundin natin yung anak ang sinasabi ng anak gumawa tayo ng kabutihan it's very hard po mga kapatid na gawin natin ang tama it's very hard than to do the wrong things no sabi nga ng ating Panginoong Kristo, sa Matthew chapter, uh, chapter 7 verse 13 kung atin pong uh, pagninilayan po sinabi diyan no oh, pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami so ibig sabihin mga kapatid napakahirap po no napakahirap po na makapasok tayo sa kaharian ng langit So, ito po ay ipinagbib, ipinapahihwating po sa atin o sinasalarawan po na, ma, na napakarami ang gusto po sa kapahamakan o papunta sa kapahamakan rather sa salvation po ng ating kaluluwa. Kasi karamihan po sa atin na nagsasabi lang na I am saved, no? Hindi ko na kailangan pa ng kabutihan nung gumawa ng mabuti. And some of them are quoting the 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 Bible also, especially yung writing po ni Saint Paul sa Uh, uh, Ephesians chapter 2 verse 8 By grace you are being, being saved Pero hindi naman by by faith Yung karugtong pa niyan sa verse 10 Ay kailangan tayo ay gumawa ng kabutihan So hindi pa rin po siya Nag-e-end po mga kapatid Sa paniniwala lamang o pananampalataya lamang Kaya sa ibang natin ngayon Ipinapahihwateg sa atin Kailangan meron tayong pagtupad O pagsunod po mga kapatid Ah uh, katulad na lamang po uh, dito sa ating sa Pilipinas no mayroon tayong pinapatupad na batas what will happen as kung tayo po ay nakalabag so ibig sabihin po mga kapatid pwede tayong makulong no kapag tayo ay nakalabag through the pag na na, na, na litis po tayo at napatunayan tayo nagkasala pwede po tayong makulong same as po mga kapatid kahit po dito sa atin sa pananampalataya in spiritual aspect naman po sa pananampalataya natin hindi po garantiya na kahit marami na po tayong nalalamang chapter verse palabas naman tayo ng Biblia so pero kapag kinakailangan po ng tulong ng iba hindi natin tinutulungan so magiging useless pa rin po yan mga kapatid dahil ang bottom line po natin dito is not for our faith only but faith in good works talaga mga kapatid kailangan gumawa tayo nang uh, mabuti sabay sa ating pananampalataya. Kaya sinasabi din ni Santiago na ang pananampalataya na walang kalakip na gawa ay patay talaga 'yan. So ma mapapatay o magiging patay yung ating pananampalataya kung tayo ay nananampalataya lamang na hindi naman nating ginagawa ang ating pinananampalatayanan. Katulad sang sabi natin, na uh, Oh, uh, ako po ay naniniwala kay Jesus Christ, naniniwala tayo, pero sa bibig lang, no? Sa, sa salita lang. Ang tanong kung naniniwala tayo sa Panginoong Yesu Kristo, tinutupad ba natin yung kanyang sinasabi? At kasi yung, yung hamon sa atin sa Ibanghelyong ito, kung babasahin natin yung, uh, yung 3.36 ng gospel natin, so pinakalas part, no, kailangan talaga sumunod sa anak. No? Kasi ang hindi sumunod sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. So para pala mga kapatid na maging maging full at uh, talagang maging uh, uh, perfect yung ating pagkamit ng salvation kailangan na ginagawa natin ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo again po mga kapatid it's very hard but if you want to be saved it if we want to be saved no kung gusto nating maligtas ang ating kaluluwa kasi yung salvation naman natin individual naman po yan mga kapatid hindi naman pwede sabi, sabihin natin ako iligtas kita Uh, hindi po ako si Kibuloy na sasabihin kung pipirmahan ko yung, yung kaligtasan ng kaluluwa ng kahit sinong tao. Individual naman po yun. Kaya nga, kailangan tayo mga kapatid ay manampalataya tayo sa Panginoon at sundin po natin ang kanyang sinasabi. No? Have faith and have a good work. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at kadakilaan magpakailanman. Back to you, Brother Jando. Okay, thank you sa iyo Brother Romel Palma sa iyong